Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre andito na naman ako, nagbabalik naman ako mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, siyempre papakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo mga ka-idol kung paano ako mag-trainee. Dahil wala kaming ma-equipment sa sa pag-gym mga ka-idol, siyempre ito lang gagawin namin. Kaya Haring Bangis, putang humanda ka na Haring Bangis. Lalabanan kita Haring Bangis ha. Tandaan mo, Bisaya lang ang malakas. Ngayon, papakita ko sa iyo yung mga training namin, mga ka-idol. Haring Bangis, humanda ka na ha. Yun Haring Bangis, ito na ha, tandaan mo, lalabanan kita. Tanggalin ko yung kayabangan sa ulo mo ha, tandaan mo.